driving us today. Hi, Uncle Alan. How are you? Good, I'm Yes. So basically, one of our goals here in Denmark is to find my Uncle Alan a girlfriend, a hot mama. Danish dessert. Kalahati ka lang ng mga Oh my God! Look, guys, meron lighthouse over there. On the left, you can see a lighthouse. All right. This is an authentic lighthouse here in Europe. Right? This is a lighthouse, guys, not a bathhouse. That's something else. Parang may spaceship pa eh. Para maglalan tayo ng spaceship. And going there. See that? Oh man.
Oh, wait lang ha. Guys, picturean ko kayo. Okay? Nakatalikod. Oh, wait lang ha. Guys, picturean ko kayo. Okay? Nakatalikod. Oo, dapat dun magkagaling. Hindi pwede dyan? Hindi, kasi pasok ko ng kaso yata yun. Para kayong naglalakad sa alta. Dito sa arawan na sila. Dito kayo magpupo. Kasi dito may ano na. Dito dito na lang. Hindi, dito lang kayo pero ang kuha ni Aga. So dito kayo nakatayo. Picture nga ako dito. Pahiga. Baka nga mas maganda pa itong mga pictures na nakuha natin.
Alberto, sarap ng bridge, maganda. Sarap ng bridge. Ay, puta ka. Ay, pako. Mga pahawak ka ba? Wala namang ito. Wala namang ganda yung kayo. Kaya maglalakad kayo. Sobrang roots, no? Ano yan? Tingnan mo yung ugat. Kasi ito ay Bakit may ganun dyan?